Kung hindi nyo pa napapanood kung paano ko ginawa tong fresh, natural, daytime na makeup look, I will link the video here. Ngayon naman, from this look, so halimbawa sobrang busy kayo and meron pa kayong pupuntahan after work and kailangan ninyong umattend ng event, kailangan ninyo ng something heavier na makeup, i-convert natin tong fresh daytime na look into an evening look. So first, syempre, pinawisan na kayo, nag-oil up na kayo, kumuha kayo ng puff, and then, i-blot nyo lang muna yung buong face ninyo para matanggal lang yung excess na oil. If you think na kailangan ninyong mag-add pa ng coverage nung foundation, go ahead. Pero ako, I will just apply itong mineral powder na parang pang retouch lang, pang blot lang, or pang bawas ng shine. Basically, papowderan ko lang yung face ko. Hindi na ako mag-a-add ng coverage. Pero nasa sa inyo guys, yan, kung gusto ninyong, bango, mag-add ng coverage. Kung sobrang oily kayo guys, mas maganda gamitin ninyo yung loose powder. So, don't forget to apply powder sa under eye. Yan, ayan na siya guys. Ngayon naman, kunin nyo ulit yung bronzer. Tapangan lang natin ng konti yung contour ng face. Ayan, nakikita nyo na guys? For the eyes, kukunin ko tong Sunset Bloom na eyeshadow palette, and then kukuha ako nitong brown na ma-shimmer. Ipapak ko lang siya all over my lid. Pag sumasawsaw ako dito, kasi may pagka-powdery talaga siya, binablat ko lang ng konti sa tissue para walang masyadong malaglag dito sa ilalim. Ilalagay natin siya dito all over the lid. Kung gusto ninyong mas kumapit pa yung eyeshadow, pwede kayong maglagay ng concealer before ninyo i-apply tong eyeshadow. Pero sa akin kasi labas na siya guys oh. And then kukuha lang ako nitong pink bloom na blush on ulit. Konti lang. Ilalagay ko lang dito sa gilid para magkaroon lang ng konting kulay pa. Hindi siya brown lang. Then going back dito sa may Sunset Bloom na eyeshadow, kukunin ko yung peachy na kulay. Ilalagay ko lang siya dito konti sa may inner part. Using itong Earthy Beauty na eyeshadow palette, kukunin ko yung darkest na shade. Ibabrush ko lang siya dito sa malapit ulit sa may lash line. Pigmented niya guys. Akala nyo lang wala. Ayan o, nasosobrahan ko nga itong side na to, pero buburahin natin yan. Pero nakikita nyo kung gaano siya ka-pigmented. Ayan na guys, nakapaglagay na ako ng false eyelashes ko, and then using itong Sunset Bloom, yung ma-shimmer na brown, naglagay lang ako konti dito sa ilalim, and naglagay lang ako ng bluish toned na eyeliner dito sa may waterline. So, ayan na guys, smoky na siya. O diba, kung titignan ninyo yung eyeshadow palette, parang iisipin nyo, hindi niya kayang gumawa ng sobrang dark na eyeshadow look or for nighttime na look. Pero guys, kaya niya guys. Ayan, hindi ko pa nadadagdagan yung highlighter dito sa may ilalim ng kilay. So, kukunin ko itong Earthy Beauty, yung ma-shimmer na puti. Dagdagan na natin. Although, maano na siya makintab na siya from kanina. Ngayon naman maglalagay na tayo ng blush on. Meron akong dalawang powder na blush. Itong Pink Bloom, which is nakita nyo na kasi ginagamit ko siya sa eye area. And then, itong Sun-Kissed na 02. Subukan natin gamitin tong Sun-Kissed. Sobrang light niya, pero I think pampa-fresh siya. Maganda siyang pampa-fresh sa gabi. O diba, don't underestimate how it looks like on the pan. Kasi ang heavy na nung eye area eh. So, maganda fresh lang yung sa cheeks.
Yung sa lips naman, hindi ko siya binura habang nagre-retouch tayo kasi moisturizing yung nasa lip ko kanina pa. So, gusto ko siyang nakababad. Pero ngayon, since magpapalit na tayo ng lip color, burahin na natin siya. Ang moisturize ng feel ng lips ko, guys. Powderan lang natin ulit. And then, I will be using velvet color na liquid lipstick. Gusto kong gamitin yung blushing peach. Eto siya. Ang bango. Kung gusto ninyo ng ganito lang na finish ng lip, yan, you can leave it like this. Kung gusto ninyo ng additional na glow, again, maglalagay ako nitong sunflower na lip miracle. Konti lang, since medyo glowy na yung face natin eh. Ito na yung finish na makeup, guys. Not quite. Pwede pa tayong mag-spray on top kasi para mas maset pa siya, makadagdag pa ng moisture ng konti. Gagamitin natin tong hydrating na face mist. Dahil medyo glowy na yung face ko from yung rose mist kanina, ang gagawin ko is kukunin ko siya, mag-i-spray ako dito sa sponge. Konti lang. And then, ibablat ko lang sa areas na gusto kong mas mag-hold pa siya ng konti. Hindi ko na siya i-spray all over my face. So, dyan lang sa T-zone. And nakaka-add siya, guys, ng moisture. Tingnan nyo, guys, yung quality ng spray niya, ha. Ang pino. Actually, pwede na yun, eh. Eto na, guys, yung finish na makeup. Meron pa silang pinadala sa akin na dalawang klase ng facial cleanser. Itong Bare Necessity na cleansing balm. Ang bango nito, guys. Ang bango-bango. Nakaka-relax yung amoy niya. And then, itong gentle cleansing na oil. Ako, guys, pag sa gabi, double cleansing or double cleanse ang ginagawa ko pag naglilinis ako ng mukha. So, what I would do is gagamitin ko muna itong gentle na cleansing oil. Sa dry na face, ha, i-rub ko siya lalo sa eye area para hindi masyadong matag yung skin ng eye area. And then matanggal yung makeup ng mabuti without hurting your skin. And then pupunasan ko siya. After that, tsaka ko naman gagamitin itong Bare Necessity na cleansing balm. Same thing, i-massage ko siya sa face ko. Gently dito sa eye area din para matanggal pa ulit yung mga makeup na hindi natanggal ni gentle cleansing oil. And then after that, iwa-wipe ko siya and then tsaka ako magre-rinse ng water. And kung nagustuhan ninyo yung dalawang look na ginawa ko, lalo itong night makeup, actually nag-enjoy ako dito. And hindi nyo makita sa store yung mga products nila, you could always order online. Binigyan nila ako nitong catalog nila. Sobrang dami nilang products, guys. From makeup, from skincare, from yung mga sabon, even pang babies na mga products meron sila. Meron pa nga silang mouthwash, hindi ko alam. And ngayon ko lang to natutunan. Ngayon ko lang nalaman sa kanila na meron silang 30-day money-back guarantee. So, kung hindi kayo happy, guys, sa product na binili ninyo, pwede nyo siyang ibalik. It's a good sign na honest yung company na meron silang 30-day money-back guarantee. And usually, sa ibang bansa ko lang yan nakikita. I think first time ko siyang na-encounter dito sa Philippines. Na local na meron 30-day money-back guarantee. So, that's it, guys. I hope you learned something today, something helpful, and thank you for watching. Bye!